petition for temporary restraining order with prayers for preliminary injunction? Ipapa-freeze yung assets ni Atty. Meredith Simmons? Babanggitin pa talaga nila yung tungkol sa illegal na sugal. Ganun naman talaga pag may kaso. Mapipilitan ng kabilang partido na gawin ng lahat para maipanalo yung kaso nila. Hindi ko hahayaan na masira ang pangalan ng kapatid natin. Kuya, kapag hindi ka pa tumigil, ako na makakalaban mo. The more you push her away, mas lalo siyang didikit kay Atty. Renan. Paano mo matutulungan si Ira kung wala ka sa tabi niya? Ano nangyayari sa'yo? Umayos ka nga, Sam. Oh, pati ba naman ito kailangan ko itago? Wala naman nakakakita. Oh, as if I need to hide every single thing I feel. Hey, wala kang nakakakita pero baka may makarinig naman sa'yo. Seriously, what's going on with you? Are you seriously that clueless, Renan? You're barely around with your revenge plan. Am I supposed to be okay with that? Sab, magkasama naman tayo, ha? Ha? Together? Yeah. This? Hindi ko to gusto, Renan. I want you. Not this endless waiting around. Ang tagal na simula nung last tayo I know, way. Sab, konting tiis na lang. Hmm? You know I'm all about delayed gratification, right? Soon we're gonna have time all to ourselves, and it'll be well worth it. Hmm? But for now, I need to put Attorney Lilette in her place and secure all of Air's assets. Ginagawa ko to lahat, Sab, para pagigantihan si Meredith at ang pamilya niya. Alam mo yan. But once this whole mess is done and over with, then I'll make it up to you. You and me, we're gonna celebrate in a way you will never forget. I promise. Hmm? Babe? Ano yung next hearing mo on that land dispute case? Why? Sasama ako sa'yo. Oh, Sab, can you get us coffee? You want coffee? Okay. Yes, attorney. Excuse me. Sure. Sasama ako sa'yo. By all means. Come and watch. I want you there so you'll see how I'm gonna put Lilette in her place. Make her realize that she shouldn't have ever messed with us in the first place. You know, Dad, it's been really bothering me. Alam ko na kami lang ni Ate Lilette yung anak mo. And I don't ever want things to turn out between us the way they did ni Ate Lilette and ni Atty. Ira. Seriously, ayoko na magkawatak-watak yung pamilya natin ng dahil lang sa inheritance. Don't worry about that. Alam mo, naisip ko na yan eh. Kaya ngayon pa lang habang buhay ako, inaayos ko na yung mga pagmamanahan ninyo ni Lilette. Ayoko mauwi to sa pag-aaway. You will both get what is fair and what is rightfully yours. Thank you, Dad. I don't care about wealth. I just want us to be at peace. Ayoko naman na yung pamilya natin puro na lang away ng dahil sa mga properties na yan. Dad, I'm really glad that we're okay na. And it warms my heart to know that Ate Lilette is really part of our family. Siyempre, thanks to me and Mom also. I'm glad you feel that way. Thank you, Dad. Mia, bakit mo pala ako pinatawag dito?
Meron ka bang bagong witness o may nahanap ka bang bagong ebidensya? Wala po, attorney. Pasensya na kung nakaka-istorbo ako, ha. Pinapunta pa talaga kita dito, gabi na. Huwag mo nang intindihin yun. Eh, di ba sabi ko naman sa'yo, kung may gusto kang sabihin o pag-usapan tungkol sa kaso, sabihan mo lang ako, pupuntahan kita. Ano ba yung sasabihin mo? Pinag-isipan ko po ito ng mabuti. Simula nung nangyari sa labas ng korte, hindi na mawala sa isip ko na baka tuluyan na kaming magkasiraan ng mga kapatid ko. Attorney, nakapag-desisyon na po ako. Gusto ko na pong iurong ang demanda. Ayoko na pong lumala pa ang away naming magkakapatid. Naiintindihan naman kita, Mia. Pero sigurado ka na ba talaga? Opo, attorney. Ayoko mawala sa amin ang lupa namin. Dahil sobrang importante nito at yun yung iniwan ng mga magulang namin sa amin eh. Pero mas mahalaga sa akin na magkaayos kami ng mga kapatid ko. Ayokong magkaroon kami ng matinding galit sa isa't isa. Lalo na alam ko hindi yun gugustuhin ng nanay namin. Kahit kailan hindi na naisin ni nanay na magkahiwalay kami dahil lang sa lupa. Kung ano yung nasa puso mo, yun ang sundin mo. I just want to show that I can be a good sport, attorney. Sana ikaw rin. Alam mo, this next move of yours, it's quite admirable. Nakikita ko na matalino ka talaga. Yun na rin ang kliyente mo. Sana, ganyan ka rin sa totoong buhay. Si attorney, ang totoo, hindi mo naman kailangan na makipaglaban pa eh. Lalo na kung pamilya mo na nasasaktan. Lalong-lalo na si Era. Alam mo naman na gusto lang ng nanay ninyo, ni Attorney Meredith, ang katahimikan sa pagitan yung dalawa. Di ba? At ayaw din ng nanay namin na pinagsasamantalahan kami ng ibang tao. That's pure speculation, attorney. Kasi ang totoo, sinasaktan mo na ang kapatid mo sa mga ginagawa mo. Hi, babe. Good luck, attorney. Your Honor, I would like to present the motion to withdraw, executed by my client. Go ahead. Attorney Lilet Matias. My client has decided to make this difficult decision after thoroughly contemplating on the strain that this case has caused in her relationship with her siblings. If their mother has decided that her older brother Tomas was the best choice to take care of their property by donating it to him, then she will honor it, even if it means that she will not get what she believes is rightfully hers as a co-heir. Off the record, Your Honor, mahal na mahal po ng kliyente kong si Miss Mia Cruz ang mga kapatid niya. Kaya mas pinili na lang niya na iurong ang reklamo. She only wants what's best for them, and she believes that their relationship is worth the sacrifice.
Okay, babe. Sige. Bye! Ira, ilang beses ko nang sinabi to. Ayokong magkaroon ng lamat yung pagiging magkapatid natin. Alam mo, Lilet, ayoko rin naman din eh. Kaso, sa ginawa mo, I find it so hard to trust you now. Alam ko naging makulit ako. Hindi ako tumigil hanggat hindi ko mapatunayan na may mali si Renan. Pero ngayong nandito ka sa harapan ko, isa lang yung gusto ko. Ira, hindi mo alam kung gaano ko gustong isipin na sana mali ako. Para matapos na lahat ng hinala at pagdududa ko kay Renan. Para sa'yo. Gusto ko na maging mali ako. Ira, hindi ko naman ginustong maghinala eh. Ang gusto ko lang, magkaayos na tayong magkapatid. Gusto ko lang bumalik na tayo sa dati. Kaya nandyan tayo para sa isa't isa. Mas hindi ganun kadali yun, Lilet. Hindi ganun kadali na maging okay tayo. Lalo na ngayon, pina-freeze mo yung assets ni Mati. Parang sinasabi mo na rin na wala kang tiwala sa akin eh. Na hindi ko kayang magdesisyon para sa sarili ko. Na hindi ko kayang ipagtanggol yung sarili ko kung kinakailangan. Alam mo, Lilit, sa lahat ng mga ginawa mo, ito yung pinakamasakit eh. Yung hanggang ngayon, wala ka pa rin bilib sa akin. Ira! Alam mo, Mia, bilib ako sa'yo. Kaya mong magsakripisyo, kaya mong isuko ang lahat para sa pamilya. Mia? Kuya, Mia, saan ka pupunta? uwi na ako sa probinsya. Ano? Doon na siguro ako magsisimula ulit. Huwag ka na umalis. Saan ka natitira? Ano yan? Babalik ka sa eskwela. Gusto ko makatapos ka. Nakapag-decision na ako. Nabibigyan ko rin ng share si Ramon sa pagbenta ng lupa. Alam mo, hindi yung lupa ang tunay na pamana ni nanay. Kung hindi tayo magkakapatid, ang kanyang iniwang yaman. Tama si Kuya. Wala nang mas mahalaga kaysa pagkakaisa natin bilang pamilya. Attorney, sinunod ko po yung desisyon ni Miss Cruz na mag-concede na at i-atras na yung demanda laban sa kuya niya. Pwede magtanong, Atty. Lilet. Ano po yun? Do you consider this case a loss? Not necessarily, attorney. Maaring nawalan nga ng lupa si Miss Cruz, pero hindi naman nawala yung pamilya niya sa kanya. Sinalba niya yung pamilya niya at yung relasyon niya sa mga kapatid niya. Alam mo, Atty. Lilet, sa mga kasong kamukha ng land disputes, kuminsan hindi ito tungkol sa pagkukuha ng lupa. Mas mahalaga ang relasyon ng pamilya at ang desisyon para proteksyonan nila ang isa't isa. Yan ang tunay na mahalaga, attorney. Ang magandang samahan ng pamilya at ng magkakapatid kaysa sa kahit anumang piraso ng lupa.
Magandang point, Attorney Lilette. Pero gusto ko lang malaman, ano natutunan mo sa kasong ito? Na-remind po ako na hindi lahat ng laban dapat ipanalo sa korte. Dapat alam mo din kung paano piliin yung laban na papasukin mo. At kung karapat-dapat ba na ipaglaban yun. Attorney Ira, alis ka na? Aga pa. Oh, I've been trying to finish all of my backlogs. Kaya siguro gumigive up na yung katawan ko. Kailangan ko na rin magpahinga kaya pinapauwi na ako ni Renan. But he's gonna stay kasi kailangan niya pang mag-overtime sa office. I see. Hope you get well soon. Thank you, Trixie. Attorney, sorry to ask. Pero about dun sa letter, Anong letter? yung partition ng mana between you and Ate Lilette and freezing the assets, Does your sister put you up to this? Does she want to get into me through you? no, I'm sorry. It's just that curious lang ako sa conflict ninyo. And, di ba, may karapatan naman talaga si Ate Lilette sa mana? Well, out of your curiosity, Trixie, at para din masabi mo kay Lilith yung side ng story ko, I still think that she wants to claim her share. And not the lame excuse na gusto niya lang akong protektahan. Okay? Pero may karapatan naman talaga si Ate Lilette sa mana, di ba? So bakit kailangan pang humantong sa ganito? Eh kung pareho naman kayo nahihirapan at nasasaktan, bakit hindi na lang hatiin talaga yung mana para matapos na to? Yan ba yung side ng story niya? Ha? Well, I do believe na Lilith is just using that partition case para lang guluhin yung relasyon namin ni Renan. Kasi ayaw niya kaming maging masaya, Trixie. Ayaw niya. But why? Yung partition lang ba ng mana yung source ng happiness niyo ni Attorney Renan? We have plans together, okay? Plans na nangangailangan ng access sa asset ni Matty. Mahirap explain to, okay? Basta, and our future relies on this, okay? And isa pa, can we just stop, please? Parang magkakasakit pa ako lalo sa conversation na to eh. Sorry. Attorney, I won't push you to fix things with Ate Lilette. Pero, kung si Attorney Renan lang naman iniisip mo, at gusto mo na matapos tong stress na to, hindi ba pwedeng makahintay kung ano man yung plano ninyo? Kung mahal ka talaga niya, maiintindihan niya, di ba? Hindi dapat maging reason tong partition ng mana para lang masira kung ano yung relasyon ninyo. Attorney Lilette Matias. Tahimik mo ngayon ah. Naisip ko lang kasi yung pag-uusap ng magkakapatid. Natouch ako sa pagbabati nila. Hindi nagdalawang isip si Mia na magsakripisyo. Kaya lumambot ang puso ni Kuya Tomas. Kurt, siguro ganun din yung kailangan kong gawin para maisalba yung relasyon namin ni Ira. Siguro, kailangan ko nang tanggapin si Renan para sa kanya. Siguro, kailangan ko nang ibigay yung blessing ko sa kanila para makapagpakasal na sila. Sigurado ka na ba dyan? Masyado na akong maraming naisakripisyo. Ngayon pa ba ako magdadalawang isip? Gagawin ko lahat para hindi na kami mag-away ng kapatid ko. Gusto ko maging okay na kami ni Ira. Alam mo, yung Trixie na yan, nakikisabay pa eh. Hindi na lang manahimik. Hey,
Are you listening? Yeah. Aren't you bothered na baka magparaya yung era babe mo sa little sister niyang si Lilet? And hindi ka ba nag-worry na baka madelay yung pera mo? Kesa naman lagi nakikialam si Lilet sa mga plano ko. Kaya sa ngayon, okay na ako na magkasundo muna yung dalawang magkapatid. Parang amicable settlement, kumbaga. Paghatian nila yung mana para ma-unfreeze na yung mga assets. Makuha nila yung mga parte nila, lalong-lalo na yung mga parte natin. So, you're taking it slowly. Again, huh? No. Minsan lang talaga nakakalimutan ko that settlements are the fastest way. Parang yung nangyari sa kliyente ko tsaka sa kapatid niya, di ba? Small wins ang susi para makuha ko ang lahat sa huli. Kaya buti na lang talaga nakuha ng kliyente ko ang lahat ng gusto niya. Kasi in a way, parang nanalo na rin ako kay Lily. Kasi yung kliyente niya sumuko, yung sa akin hindi. And soon, kapag okay na silang dalawa ni Era, magagamit ko na yung mga assets ni Meredith kapag na-unfreeze na to. In other words, victory is yours. Mismo. Kasi no, Sab, I always get things my way. At malapit ko na makuha lahat ng pinaghirapan ko. Konting pasensya na lang. Lahat ng kay Era, mapapasa akin. Tsaka ako naisipin kung paano ko makuha yung kay Lilet. One step at a time. Pero konting-konti na lang talaga, Sam. That's why we ought to celebrate small wins. Alam mo, kung meron man dapat bigyan ng award, is ikaw yun. For everything you've done. I think it's time to celebrate. Celebrate something we won't forget. Hello, attorney. Good evening po. Si Attorney Ira Simmons po. Naku, attorney, nakauwi na po. Parang masama po yung pakiramdam niya kanina. Ay, ganun ba? Puntahan natin sa bahay. Ako na mag-drive sa'yo. Sandali. Subukan ko munang tawagan. I'm sorry, the subscriber cannot be reached. Please try again later. Wala eh. Hindi ko makontak. Nakablock ka na yata kaya ganyan. Sir, sigurado po ba kayo na wala na siya dyan? Opo, attorney. Ang mga nasa loob, yung mga nag-overtime na lang. Pero andyan ba si attorney Alon? Sab, huwag dito. Baka may makakita sa atin. Di ba you promised me you'll give me something special I won't forget? I know. Pero huwag dito. Umuwi tayo. Come on, let's go. No, dito na. Kung hindi mo tutuparin yung promise mo sa akin na you'll give me something special, ako na ang gagawa. Right now. Kurt, baka kailangan kausapin ko ng masinsinan si Atty. Alon bago ko kausapin si Ira. Pwede naman. Ikaw bahala. Basta ako. Sasamahan kita. Puntahan natin siya. Sab, andyan lang yung pinto. Baka mamaya may pumasok. No. Umuwi na sila. Wala nang tao. You'll love this. Just sit back and enjoy. Sabrina. Enjoy. Sabrina. Ay! Lilet, sandali lang. Sigurado
ko ba na ito yung tamang oras para kausapin si Atty. Alon? Kurt, kailan pa ba yung best time? Gusto ko na talaga kasing maayos to eh. Gusto ko nang linawin to kay Atty. Alon. Pagkatapos kay Ira naman, hindi ko na to pwedeng ipagpaliban. Kaya sige na, tara na. Atty. Alon? My birthday. The perfect opportunity to formally announce Lilette as my daughter. No, I can't let that happen. Kailangan mo pa ba talaga ng public announcement para ipaalam sa lahat na si Lilette yung anak mo sa labas? Aren't you supposed to be meeting Ira at the cafe right now? Attorney, nasa cafe pa si Attorney Ira kasama na si Ate Lilette. May pinag-uusapan lang sila. Salamat sa panahon at oras mo, Ira. Gusto ko sana mag-ceasefire na tayo. Kahit na maging civil lang muna tayo, sapat na sa akin yun ngayon. Kaya gusto kong malaman mo na i-withdraw ko na yung partition case. Pati yung PRO para ma-freeze yung mga assets ni nanay. Hindi na natin kailangan pagdaanan.